Dala ko ba yung Ayan. gamot ko? Baka naiwan na. Ito, salamat naman. Ay, grabe. Kinabahan ako doon. Oy. Kaya sabi ko, dali, te. Narinig mo yun, no? Dali, dali, dali. Kasi paglabas ko ng pintuan, lahat nagsilabasan sila. Nakashort pa ako. Uy. Come, Runta. My God, no. Nagsisilipan pa sila doon, oh. Kayo, bakit kayo nagpapagod? Ay, grabe. Ayan ng alarm. Ay, nako. Ayan ng bombero. Aray ko. Pagtingin ko, nandito naman lahat dala ko. Sabi ko, ayan na. Ayan na. Parating ng alarm. Aray ko. Oh my God. Te, tawid tayo doon. Ayan. This is what happening in Radisson Hotel. Buti na lang nakapag-breakfast na kami. Good. Wait, already our breakfast. Ayan. Oh my God. Ayan, guys. Ay, doon sa garage. Doon sa garage. Sa garage pala.